Sir Ermin Garcia Jr. Magandang umaga, Sir Ermin. Hello, Sir Ermin. Baka na hindi nagpakita. palaging out of town, sir. At nice to see you again. At nagkasama tayo ulit, sir. Okay, good. Yes, sir. Sir, eto, pag-uulan na naman. Sigurado ako, isa pinaka-usapan po natin po dito tungkol po sa mga flood mitigation project po ng ating pong gobyerno. Isa po dito sa inyo pong sa column po ninyo at binigyang punto. Ito pong sinasabi po natin po na meron pong blessing. At the same time, mukhang merong dapat maging cautious po dito mga taga-Dagupan patungkol po dito sa mga mitigation project po natin. Ano po bang pinupunta natin dito, Sir Ermin? Well, mukhang the worst is yet about to happen. Mabuti nga lang nabawasan na yung kadalasang baha na tuhod, no? Correct. Commercial district. Yung ginawang elevation, at least ngayon, tanggap na palagay ko ng mga taga-Dagupan na yan ang solusyon. Ang pinakamahirap, baha ka na nga dun sa bakuran mo, hindi ka pa makapunta ng bayan para makabili ng kailangan mo. Tama. Okay. So ngayon, at least yung in the main commercial district, at least from Arellano hanggang dun sa may A.B. Fernandez, opo. Yun. Image del Pilar. Okay na yun, no? Yung tapat na yung sa junction, yun ang talagang malalim na talagang every time na umulan. Kakakuan na. Pero ang problema ngayon, hindi mo maalis na, siyempre pagtaas mo ng bakod, ang tubig, makukulong. Correct. Tubig na makukulong dyan. Lalo yung mga low-lying areas po, Sir Ermin. Low-lying areas yan ang tatamaan dyan. Ano? At ang masakit nito, hindi lang tayo nag-iisa, kasi ang baha, tubig na baha, ang gagaling sa bundok. Correct. At yan, dumadaan at kailangan lalabas papuntang Lingayen Gulf, via Dagupan. Ito kasi yung ito po yung last na, itong Pantal River, ito yung last na dadaanan po ng mga tubig na magagaling sa upstream. Oo. Papuntang Lingayen Gulf. Oo. Ngayon, tinitignan ko kung minsan, kung titignan ko, let's say, kung tatas ng Star Plaza, makikita mo yung tungkol pag umuulan, ang taas kagad ng tubig sa Pantal River. Hindi pa yun yung talagang 5 araw, 6 na araw na sunod-sunod ng malakas na ulan. Correct. Pero ang ano po natin dito, Sir Ermin, ano po ba ang iba pang mga dapat na maging solusyon po dito? Kasi they're looking at, aside from elevation of and the upgrade ng drainage and elevation of road natin, isa sa mga sinasuggest po ng mga ilang executive na kakapitbahay ng Dagupan, sabi nila dapat tignan din po dito yung dredging po ng mga po natin, river system natin, Sir Ermin. What do you think about this? Yes. Kailangan kasi mababaw na talaga. Kasi kaya kung makikita mo, pag ang Pantal River masyadong mabilis umakyat, ibig sabihin, bababaw na yung sa baba. Correct. Malalim yun. Ang masaklap dito, alam mo, pag dumaan ka doon sa Pantal, yung sa bridge. Sa may Quintos. Jad Quintos, sir. Hindi. Ay, isa. Kabila. Divinesia Highway. Sa yung New Divinesia Highway. Opo. Tignan mo, ang mga illegal fish pens, umaabot sa kalahati ng Pantal River. No-occupy. Nagiging obstruction to ng daanan ng tubig po. Hindi lang yung obstruction. Araw-araw na libo-libong commercial feeds na sako. Nabagsak nila doon. Kaya araw-araw, tumataas ang ilalim ng Pantal River. So, habang pangkawang gumigit na sila, lalo talagang malaking problema ang harapin natin dito. Correct. Sa ang tubig. Pag sumikip na yan, siyempre tataas. Kung pagtaas, saan pupunta? Sa labas. Hahanap kasi ng ng daanan ng tubig eh. Pag kinulong mo yan, hahanap at hahanap ng daanan yan. Ngayon pa lang, hindi lang nga na nakikita ngayon, yung tubig nga nanggagaling sa Kalasyaw, doon binabahan na sila roon. Kalasyaw pa lang yun.
Isipin mo kung yun dumagsa rin sa atin, kasama ng ating problema, yun ang ginawa ang kuwan ko dyan. Kaya ako, ang suggestion ko dyan, lahat ng mga bahay ngayon sa Lolobang areas, gawa na sila ng bamboo raft. Parang, Yes. kasi hindi mo maaasahan yung disaster council to provide assistance to all. This is a way of empowering them na talagang kailangan mo salbay ng sarili mo kapag talagang Yung sarili mo, kung sino yung importante yung ilagay mo sa raft. Kung nakikita mo tumataas na, i-load nyo na yung raft ninyo. Ganun. Okay. Pero anyway, Sir Ermin, may mga pending dito na mga mga locally funded projects ng when it comes into flood mitigation. Kaso ang problema kasi dito, ang dinadaing ng executive hindi pa napapasa yung hindi pa mapasa-pasa itong usapin na ito. Na pang-barangay na flood mitigation. Talaga. May pera ang dagupan. Magagawa ng unti-unti yung mga yan. Ang ginawa naman ng mga 7 konsehal, inupuan nila. Parang sinasabi nila, sige, bahayin natin ang dagupan para sumama ang ng sitwasyon sa administrasyon. Kita mo yung pag-iisip na ganun. Ang nakakalungkot dito, ito, na-receive po natin po na report po kahapon. Diyan sa may Maluwod, nakakaranas pa rin pala sila diyan ng lagpas tao na hanggang leeg na pagbaha yung ibang zone nila diyan. Oo. Marami. Minsan may nakakausap ko dito sa Juan na may elevation road. Oo, pero doon sa barangay natin nalulunod na kami, sabi. Medyo ito ang hindi na overnight ang solution ngayon diyan. Major na ang problema. Kaya kahit ko lang sa mga residente diyan sa barangay, huwag nyo nang asahan ang gobyerno ang makakapagkuhan ng bahasa yung huli na. Gumawa ka na ng paraan. Gumawa ka na ng paraan para sa mga pamilya mo. No? At least kung meron kayong draft, makarating mo lang kayo sa bayan, may makakain kayo, meron kayo, makapunta kayo sa alam mo, in fairness, Sir Ermin, yung sinasabi ninyo, dyan, Maluwod, ang observation ko, walay baluto na. May makikita na ako mga baluto dun Doon papasok ng kanilang mga zone. So, talagang ito. Pero yung baluto nakikita natin yan commercial. Commercial, yes, binabayaran. Siya taxi, Sir Ermin. Awa naman yung mata na wala pa nang makain, wala pa babayaran mo pa yung bangka, yung draft. Mukhang tama yung sinabi ng kaibigan nyo na boss namin, si kaka-birthday, si Boss ESC. Sabi nga niya mukhang hindi patrol kailangan mo dyan, kailangan mo ata dyan motorboat. Sa Dagupan. Pero sabi ko naman, sir, in fairness naman, sa harapan naman natin dito sa MH Del Pilar at saka sa AB Fernandez, yung dating binabaha, wala na. Okay na kasi elevated na. Ay, nako. Anyway, problema na lang tao, paano sila pupunta sa stasyon mo? Yung manggagaling, yung papasok papunta dito. Layo na, and isa sa talagang pinaka-concern dito, Sir Ermin, itong island barangays natin. Yung island barangay natin, medyo talagang wala pa nang magagawa kasi talagang sasampalan niya ng kuwan. Lalo na doon talaga nakapaligid lahat ng karamihan ng illegal. Libo-libo yan. Hindi nakikita lang ng tao. Nandun lahat yung mga illegal fish pen. Kaya, ang sinasabi lang natin, simple lang ang naging problema dyan. Huwag na mga analysis ng mga engineer dyan. Mababaw na ang Pantal River. Talagang, bottom line is talagang kailangan dito dredging at saka talagang yung pinaka kasi nagkaroon kamakailan dito I think 3 years or 4 years ago 2 years ago yung summit ng tinatawag natin na yung mga climate change summit dito sa may Dagupan dahil tinalakay nila na isa ang Dagupan City sa tinitingnan po nila not greatly affected dahil po sa continuous na pagtaas ng tubig ng level sa buong mundo. Tama yun. Kaya nga, ang talaga dyan is, unang-una,
visibly na alam nilang may effort ang government, demolish all the fish pens. Kasi mahinto yung pagbabagsak ng mga commercial fish pens. Okay, so, nila livelihood, etc. and all that. Pero sa totoo lang, ilan lang talaga ang maapektuhan dyan, yung mga operator lang. Pero ang mga may-ari niyan, iba, hindi taga-dagupan. Ngayon, nakakalungkot yan. Dapat masilip po ito ng ating executive at ng buong lungsod. Kumikita na sila ng libo-libo buwan-buwan, hindi pa sila nagbabayad sa syudad. Paano nakakalusot itong mga to? Diyos ko, por Diyos. Dapat makita na ng mga tao, yung illegal fish, yung mga fish pens na yan na illegal, okay, yan ang unang salot sa ating bayan. Yan ay na-prueba na rin ko na yan eh. Binigay na rin ni, tawag nito, ni Mayor Belen noon, nung unang term pa niya. Napaalis niya, napadredge pa niya, etc. and all that. Humupa ang pagbabaha. Kaya nga lang, nung biglang napalitan siya, ni Brian bumalik na naman. Binuksan lahat. Alam ko, libo yung pinasaran ni Mayor Belen noon. At ngayon na naman, talagang mahihirapan na mag-cope up na paalisin na naman itong mga ito. Mahirap na naman. The irony of it all, there is an ordinance saying you cannot put up an illegal fish pen. Dapat ma-enforce ito. Dapat ma-enforce ito. Ang problema, pinagkukwartahan. Naka po. Kwartahan eh. Bawal doon makikita. Kaya ngayon, ang masakit doon, kaya lumagaw yan, ang daming nagtayo kaagad kasi mga mayayaman ang nagpatayo. Inuha lang ang mga taga-dagupan na malapit na siya magkukumpuni. Anyway, pinag-uusapan na rin po natin po to, Sir Ermin, itong fish pen na ito. Isa rin po sa tinalakay ninyo dito sa ating pong mga column ninyo, yung pong continuous dito na medyo naapektuhan po yung water, natin, no? Yung sanitation ng water natin, particularly in Pantal River. Dito po tayo kumukuha ng mga ibang kinabubuhay din po ng mga ibang po natin, mga isda, mga po natin. Can you share about this, Sir Ermin, itong isang column po ninyo, sinasabi po ninyo dito na talagang etong mga tatapon ng mga waste nila doon, etong mga fish pen na nagpo-pollute dito sa ating pong Pantal River, Sir? Hindi lang yan. Alam mo yung mga settlements natin na tabi-tabi ng mga river. At doon na po yung nila, yung kanilang waste na pupunta. Dumi. Pasintabi po sa mga nag-aalmusal po. Ang problema ngayon dyan, dapat intindihin natin, tubig ang unang pinanggagalingan ng buhay. Correct. Yan ang unang sira natin, yung tubig. Babalik sa atin yan eh. Importante yan, kagaya ng pag-oras. Alam mo, pag-oras na bumaha talaga ng gusto. Alam natin kung anong lalabas sa atin eh. Lahat ng basura lalabas. Lahat natin sa ating mga tubigan lalabas yan. Babalik sa atin. Mukhang ngayon, tayo. Correct. Mukhang may mga nakikita. Yung sasabi nyo, sir, mukhang nakikita ko dun sa mga ngayon. Yung mga umaapaw ngayon ng mga tubig ngayon. Ang naglulutangan dun yung mga trash. Ang mga basura. Kung anong tinapon mo, balik sa iyo. Yun ang madaling sa kasabihan dyan. Kaya ang suggestion ko talaga, yung seryosohin na ng mga barangay kung paano silang mag-organize ng kanilang buhay para may nila makagamitan nila yung kanilang health, no? Yes. Kagaya nga, tingnan mo, leptospirosis, di unang-unang lalabas yan, sakit yan. Correct. Kasi lahat ng mga nasa barangay, lalakad sa baha. Tama. Wala silang magagawa, lulusong sila. Hindi pa nila nagagawa yung sinasabi ninyo na na bamboo raft eh. Kahit kagaya na alam mo, siyempre, pag biglang umulan ng ganyan, hindi naman lahat nakabota ng mataas. Yes. Yung sugat sa paa mo, leptospirosis ka na.
Tama, tama. So maraming complication talaga mangyayari diyan. Kaya ang dapat ang administration ni Mayor Belen i-prepare na rin yung medical response. Kasi lalaki yan. Ngayon, malaki na ngayon ang problema natin sa Dagupan, yung dengue. Yes. Dengue, leptospirosis, sir, medyo talagang tinututukan po ngayon, according to DOH. No choice. Dadaan ng tao na may sugat sa paa. Correct. Tatamaan. So, anong gagawin mo doon? Kaya, ang kwan talaga dyan is magplano na. Harapin natin yung katotohanan dyan, babahain tayo ng sobra-sobra. Ang sinasabi nga po kanina, kakausap natin si CDRRMO Sir Ronald de Guzman ng Dagupan City. Sabi nga nila, isa talaga sa tinututukan, binabantayan po nila, yung pong mga barangay po talaga pag ganitong mga panahon, yung malapit sa Sinukalan, Pantal River, ito pong itong mga barangay po na ito, na hindi maiwasan na babahain po talaga. Tulad ng sinasabi nyo. Alam mo, tignan mo na lang mamaya, pag yung mga elevated roads, binaha. Ano ibig sabihin nun? Sobrang taas na. Lubog na ang Dagupan. Oo. Ang Dagupan. So itong dapat paghandaan po ng ating po mga residente, mga kababayan po natin. Particularly din dyan, Dagupan. Huwag sa gobyerno. Kasi hindi makikita ng gobyerno lahat ng kanya-kanyang problema dyan sa baha. So, sila magtulungan na tayo, sakayo tayo. O sige, mag-usap na kayo magdalaw magkapit-bahay. Ganito gagawin natin. Kasi marami pang tama, yung bayanihan, tama. Oo. Bayanihan na sila talaga yung todo. Tsaka magbuo na sila ng hindi ko na sinasabing magkaroon ng hoarding, hindi naman. Kumuha na may tatago nyo ng 3 araw, gano'n. No, para makakuha kayo. Ngayon, napag-usapan lang natin ngayon dahil hindi pa masyado yung inahanap natin. Pero meron pa raw 3 bagyo na darating. Ito ina-expect po natin. Isabay mo yan. Sumabay pa yan sa high tide. Correct. Ang pasalamat na nga po, Sir Ermin, sabi nga kanina ni Sir Ronald ng CDRRMO, sabi niya, ang pasalamat na lang nila, itong monitoring nila ng Monday hanggang bukas, wala pong sasabay na sobrang taas na high tide. Pero ang problema, tama yung sinabi niyo kanina, yung inaabangan po natin na tubig manggagaling sa upstream, paparating po sa atin. Yan po ang ine-expect po na magpapataas ng tubig na level. Kaya hindi umuulan sa atin. Pag umulan doon sa taas, bababa yan. Correct. May may travel days yan na pupunta sa atin dito. We're expecting more siguro sabihin natin 2 days in the making na talagang dito dadaan po talaga hanggang papalabas ng Pantal River papunta ng Lingayen Cove. Oo, yun nga ang kwento. Kaya nga ang pwedeng gawin lang ngayon even ng city government is yung to look into the drainage lang. Yes. Para masabak. Kasi hindi mo na pwedeng gawin ng elevation road ng ngayon. It takes at least 6 months to 7 months ang elevation mo, ang gagawin mo dyan. Pero yung binabanggit nyo kanina, Sir Ermin, yung about sa, syempre nakaka-apekto po yung mga basura po na ito. I think the city government has this existing, po ngayon po, na polisiya, patungkol po sa segregation na ginagawa po ngayon po na mahigpit na inobserban sa bawat barangay. What do you comment on this? Ang problema ko lang naman ng truck. Yes. Dapat ang basura natin. Ayun na naman bigyan ng pera ng mga 7 konsyales doon. Yan sila RP Mejia, sila Celia Lim, sila Alfie Fernandez, Alvin Coquia, si Dada. So, at the end of the day, ang usapin pa rin po dito po, may pondo po ba na nakalaan po dito? Meron po. Yan ang masakit doon. Ayaw lang palabas ng konsyahal. Nandun sila majority, yung mga opposition. So, wala. Puro siraan sa politikang nangyayari habang mga taga-Dagupan naghihirap. Yan po medyo napapakamot tayo ng ulo dyan sa usapin na yan. Oo. Nakakatawa nga, mabuti nga, hindi napahinto yung elevation Yung kakabanat nila ng sabi niyo, hirap pa mga tao. Mabuti na lang, tinayuan ni Mayor Billy kasi unang-una, pera ng gobyerno, hindi atin.
And the DPWH, ano to, talagang ang main ano nito, may project dito na nagpo-push po talaga. Ito national ano to. Sinasabi palaging na-explain po ng city government. Yes. National priority. Kaya ang panawagan ko na sa mga barangay, gumawa na kayo ng bamboo raft. Total marami pang bamboo ngayon. Paghahanda po talaga. At yung bayanihan na sinasabi nyo, Sir Ermin. Yung bayanihan na sinasabi ninyo with the mga kapitbahay. Hindi ang pakwelang kwan lang yan. Tignan nyo na nga yung mga kumita ng mga commercial bangka, commercial boat. Hirap tayo na bakit tayo hanggang dito lang. Kasi ano hindi kayo makapag. Oo. Mahal. Talagang ano yan. At mapipilitan ka magbayad ng mahal. Kung gusto mong pumunta kung saan para makabili ng pagkain, hindi ka makaalis. Ngayon nga, dapat ako, Sir Ermin, sabi ko nga, bilang isang commuter din, dapat yung taxi, dagdagan na rin ngayon eh. Kasi pag rush hour, wala kang makuha ang taxi. Wala na. Lalo kayo tag-ulan. Okay. Anyway po. Yes, sir. Ganun ang sitwasyon natin dyan. Habang nag-uusap pa lang tayo ngayon, yung nasabi natin, parating na yung hinihintay nating hirap. Blessing. Pero meron ding mukhang sumpa din tong Tingnan na lang natin kung ano nangyari sa mga outlying barangays. Yun na yun. Anyway, okay, bibitaw po. Opo, sa mga idol po natin, dahil mamaya pag-uusapan naman po natin ito, mga national issues po natin. Mamaya, sir, itong ginagawang hearing for aid of legislation ba ito o... mamaya pag-usapan po natin sa pagbabalik po natin pagkatapos naman po ng ilang paalala. Huwag kayong bibitiw, idol. IFM, napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline, walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline, Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Balik po tayo sa ating pong pinag-uusapan ng mga issue, pero bago muna po namin ipagpatuloy, announcement lang po, wala pong mga pasok in all level ng face-to-face ang Bani Pangasinan at ang Infanta dahil sila po yung unang nakakaranas po ngayon ng hagupit ng habagat po na finorcast po ng ating pong Weather Bureau Pag-asa. Anyway po, Sir Ermin, mabalik tayo sa ating usapan po ngayon, pero eto. Punchline ay patungkol po sa usapin po na national. Kamakailan sumuko na itong si hindi pala sumuko, nasukol sa may Indonesia yung kanilang pinaghanap o isa si Alice Guo. At kanina o kagabi sumuko naman sa ISAF at AFP and PNP itong si Pastor Apollo Kibuloy na may kinakaharap din na usapin. Pero anyway, itong patuloy na ginagawa po na investigasyon ng investigasyon po ba or for aid of legislation, itong ginagawa ng Senado at itong Quad Committee po na ito na create po nila sa lower house. Sir Ermin. Ito nakakatawa dyan. Sabi nga nila Quad Committee. Pinagsama-sama, 4 na committee. Committee on Drugs, Safety, Human Rights, Accounts. Kasi kanya separate daw ang agenda nila. Kaya minsan lang. Pero kung panonoodin mo yung hearing, iisa lang tinutumbok nila. In aid of election. In aid of election? Ayun, nagpapakitang gila sila na marunong sila magtanong. Dumating na sa puntong parang bastos na sila sa mga resource persons. Pero tatawagan nilang nagsisinungaling ka. Pwede ba yun? Sabi mo ng tapos meron pa yung sinasabing yung huwag ka magpa-cute. Huwag mo kami huwag ka natawa. Hindi dapat yung parang nawawala ang respeto ng tao sa inyo Ang una-una, hindi naman nila sinasabi kung ano yung legislation na pinag-iisipan. Ano bang measures ang kanilang ipapasa sa tulong ng ginagawa nilang investigation na ito? Yun dapat ang may paliwanag nila. Ano bang batas ang gagawin nila? Ang tinutumbok lang nila, may kasalanan ka. May kasalanan ka. Ito yung ginawa mo. Ito yung ginawa. Korte na dapat ang gumagawa nun Yes. Ang masakit nito,
sinasabi nila kung ano yung mga kasalanan ng mga resource persons, hindi sila makasagot ng mahusto. Nothing in their defense na dapat pinababayan sa kanilang may sabi kung bakit hindi sila sinasabing may kasalanan. I would agree on the notion na sinasabi nyo, Sir Ermi, na talagang malinaw dapat dito. Para saan ba itong ginagawa ng investigasyon ito? Anong batas ang ipapasa in relation dito sa ginagawa ng mga questioning and answer portion na ito, na alam mong ang nakakatakot dito, Sir Ermi, may kwenta pa ba yung ating korte ngayon? Yun ang masakit dito. Pagdating pa sa korte, sasabihin ng korte, irrelevant yung sinasabi nyo. Walang basis eh. Yes. Mabuti nga mo si Attorney Harry Roque, mabilis mag-isip. Sabi siya. Yung mga iba, walang kamuang na dinidiretso na sa kanilang sinungaling ka, magsabi ka ng totoo. Pero korte mo. yes. Ang nakakatakot dito nagiging precedence na alam mo, itanong mo na lang kung anong gusto mong itanong wala nang hindi na basis on the facts and evidence, kundi ano na lang ito, intimidating yung guest mismo. Inang lang yan. Sabi nga nila, 4 daw na committee sila. May kanya-kanyang agenda yung 4. Naitunda ako, bakit ang direksyon ng kanilang utak, isa. Kapag salita ng kunyari marunong at mahusay, na ang sinasabi, sila malinis, yung resource person, ang daming kasalanan. Oo. At saka, alam mo, Sir Ermin, itong, correct me if I'm wrong dito sa aking analyzation, pero ito ang nagiging dahilan kung bakit minsan nagtatagot, natatakot ng humarap itong mga ibang resource speaker. Tama yung, actually, hindi ako nagulat nung sinabi na Alice Go, yung bigla nawala. Hindi din siya masyado nang wala siyang masabi. Sabihin mo na sinungaling, okay? But that is already up to the court. Correct. Okay? Dapat, based on their questioning, etc., dapat alam na nila kung ano yung legislation na iniisip. Wala. O ngayon, pumalik si Alice Go. O ano mangyayari? Nagmukhang walang kwenta bigla yung committee hearing nila. At alam mo, Sir Erwin, I would agree on you na sinasabi mo na election hearing ito, kasi yung mga focus ng camera ngayon, nung chinek ko yung kanilang mga pages, ito yung mga tatakbo sa election. Sabi ko, ang hirap nung kasi basta hinarap mo yung camera, yung politiko, talagang gagawin lang niyan lahat para lang masabing maalala siya. Ang problema, kabastusan na yung ginagawa nila. Hindi na for aid of legislation. Medyo nagtingin-tingin ako kung sino sa mga kongresista natin sa Pangasinan ang sumasakay dyan. Salamat naman sa Diyos, hindi sila nakialam dyan. Wala pa ako napapansin na na aktibo ngayon na nasa camera doon. Kung question at mga i-conclusion nila. Kaya ngayon, mayroon tayo? Entertainment of the Year. Kaya ang pambungad ko kayo na, Sir Erwin, sabi ko, you don't need popcorn para manood ng K-drama. Meron ka ng Senado ngayon at saka Kongreso. Ang mukhang nga, yung mga congressmen, biglang naging, diba, yung maliliit na taong pinagdidikit-dikit nila, ito yung major character ngayon. Nag-iba ng nagpapaselfie na siya ngayon, hindi siya nung Abay, may ibig sabihin ito. Ito kaya sabi ko, ito ba'y magsasabit ng biglang orchestrated na. Andaong, sila, Attorney Harry, kung sino-sino sinasabi nila dyan, wala na. Ano nangyari dun sa pinagbastusan nila? Ang atin lamang dito kasi we're not against of searching what is truth and behind sa mga usapin po na ito, pero ang atin nandito, let's go into the procedure na talagang patas at based sa facts and evidence, and hindi lang doon sa kung anong gusto nilang sabihin. At yung tipong you're out of order, wala kang karapatang magsalita hanggat hindi ka namin nire-recognize. Contempt. Sa korte sasabihin sa'yo, okay, you go ahead, proceed. Okay, you argue your case.
Ito wala, content ka kagad kung sinasalubong mo yung tanong eh. Kaya, And I think the Congress, both houses should learn no yung mga nakaraan pa ng mga previous years. Nagiging precedents na ito na parang nagiging kangaroo court itong procedure na ito, na talagang sila lang ang tama yung observation po ninyo, no. Pero ang atin lamang dito ay sana matuto na tayo sa nakaraan na hindi na maulit yung ganong klase ng kalakaran po sa Kongreso. Nagagamit ang Kongreso itong hearing na ito para sa sariling interes. If there is a probable cause, then file it to the proper court. no, alam mo yung mga Senate, ang mga investigations of committees dyan sa legislature, it is only to establish and be aware of some facts that help them. It's not to find somebody guilty. That is not the point of the hearings. The one clearly guilty are the courts. Ang problema nga nito, kada ka-hearing sila, hindi naman nila kinakasuhan. Correct. So, anong ginawa mo? Oh. So, in other words, they just have to lay the basis and let the courts take over. At ang ano po dito, nakakalungkot dito, meron po silang mga kadistrito na naghihintay ng kanilang mga proyekto. Hindi. Yun ang masakit po. Kaso na napapabayaan na nila yung kanilang distrito kasi ang focus po nila ngayon talagang gumawa ng pangalan national. Siyempre, sa mga congressmen, gusto nila pumabot na sa Senado. No? Problema nila, yung mga artista pa rin na nangunguna. Anyway, Sir Erwin, with our limited time, saan nyo po nakikita ito? Napapatungo itong investigation now, itong mga major person na kailangan po nila na imbitahan sa Senado, eto na, lumabas na, pupunta na, haharap na. Saan nyo nakikita ito ngayon? Napupunta? Lahat yan, walang pupuntahan yan sa Pogo. Kasi yung Pogo na sinasabi nila, magpapalit lang ng pangalan, alisin nila yung Pogo, masama ang Pogo, mabaho ang Pogo. Yan ang sinasabi ngayon nila, alis ko, sila Secretary Secretary Abalos. Okay? Hindi nila nakikita yung illegal gambling na yan, tuloy-tuloy na internet at overseas ang papasok. So, naglulukuhan lang tayo rito, nakikiosyoso tayo, chismis, mga ganun. Pero pagdating mo doon sa talagang yung illegal gambling yan, internet, yan ang problema. Isabong, yung mga ganun. Marami nakamatay na hindi makabayad. O marami na human trafficking, hindi makabayad. Tuloy-tuloy yan. At walang ginagawa ang legislation na Congress natin to stop it. Naghahanap lang kasalanan mo yan. Itong gumawa, isang gumawa. Blaming game blaming lang. I am not optimistic na may mangyayari. Magtuturuan lang sila pero wala mangyayari sa legislation. Tuloy pa rin ang ligaya. Yun ang pinaka-main yun ang pinaka-main na tanong, Sir Erwin kasi marami ng mga for aid of legislation na mga nangyari noong mga past years, pero ang pinakatanong nga dito, after bayaran ng per dime nila, kumain, binayaran ng kuryente ng Kongreso, ano ang batas na ipasa nila dun sa mga usapin na yon? Wala. Ang sakit pa nga nito, kung ang legislation na lumalabas manggagaling sa pagbabago sa reforma sa loob ng Congress, wala. Tatambakan mo. pang diversion tactic lang. Diversion na lang yun. Walang natatapos Wala talagang nagtatapos ng kaso Ang hinala ko nga dito, parang hinahabol ito kasi alam mo na, hinahanapan na ng tangible na result ng kanilang project and program ang gobyerno. Baka ito yung kanilang way para sabihin na, may ginagawa kami, ha? Ganun na lang. Ay, nako. Anyway, maraming salamat, Sir Erwin, sa pagkakataon. Susunod na pong RMN News Nationwide, the sound of the nation. Your departing words po para po sa ating pong usapan ngayong Lunes po na ito, Sir Erwin. Hello, Sir Erwin? Sir Erwin. Naku, nawala sa linya si Sir Erwin Garcia. Naputol. Anyway po, etong usapin po na ito talagang